Uy. Oh, di oras na tatay ha. 7 minutes and 29 seconds. Uy, ang likot naman. Talaling. Ata, oras na ata. Oras na. Madami na. Ganyan. Bay, salamat sa pagkita. Hindi pala may. Uy, mga tembak mo. Biglang ganun. Dapat dahil lang. Ako na lang sa'yo. Ano ba? Ito na lang. Ay, masustansya. Oo. Una natin. Tapos. Loli na ang mata. Lala, paano 3 minutes na ka? Ano, gabay mo. Silmo naman si Bubukilan. Masarap yung final. Nagsulak ko ba ito? Kaya pala kaming giniling mo. Ay, sorry. Ha? Ni Jacqueline. Ano, mangga ko ba? Na kayo? Malaki na lang ako bagay kayo ng last night na nakika. Mangga ko marginal pass. Ilan oras kayo? 7. Hala, 7 minutes na niya. Ano ba? Pero madimolin siya pag... Mamaya! Ay, wag pa ganyan, pataas! Kapayag nga nga. Woo! Lang? Ganun lang. Dera, sanay, grab-grab. Laki din, buti hindi napunta sa akin yun. Ayaw ko nun. Sana mamang mga tikasta. Uri sa kamay. Wala, shucks, ano kaya yung sa akin? Ah, di man, kinatimet train ko lang. Napagkatil mo nung nadagosan. Malali! Narakasta ka! Tanong patas na ba? Ano, urinal post kayo? Tanong ko niya po. Hindi naman tutana nga. Tanong. Oh, pasit kita naman. Kali, rodopet na. Wala, naman namin. Ah, tanong. Maglaki na lang post kayo. Awan po si Sulipon na kanya tayo. Gawan. Parang ano? Pagkakalay ko pa ng karot. Hindi ko pa hindi na. Tingnan mo kasi na Tomas. Wala. Okay. Garo nata. Ay, tilmo nung madagusan. Hindi ako makain na eh. Dam-dam. Oy, magaling sila. Wala pang tumutulong. Wala pang cola friend. Oy. Wala pang cola friend, oh. Kayang-kaya yan. Tilmo nung madagaws. Minum ka. Tanggal na kami. Jake pa. Mga ngal. Bagkaratangan apgad. Tananapgad ka, wan ah. May madasaya ang isda namin. Ay, anak, mamaya. May maya dahil atang. Minum ka. Dapat. Pwede. Bukang. Madalagan ang tititan niya eh. Pagkabalo magking ka. Kanya, no? Ang akin na lang yun. Ano kaya? Pag pag nakaalog mo yan, alam mo na kung ano yung nandiyo sa loob. Oh, at least natapatan ko na. Diniwat, importante. Una tayo. Tilmo na dapat. Diniwat, importante. Ay, dami. Awan yung nalugan! Buy-buyo na lang. Kahit yung kalamansi na lang sa akin. Ano ka naman siya? Gimas na lalo nun nga. Siya ako na. Nagliliba na tayo, ginagala, kalalang bayabas. Yung kalaman sila ito siya mga Madiano niya ti batok. Sino ka ka? Sige, te! Tulungan. Bagis! Sabay niya! ang sakit siya mo. Sino ka ta? Delikado na ito. Sa oras may ate. Tapos may balintid na tumulong. O, balintid na tulungan. Tulungan. Sige. O, nanti ang tumulong na. Tumultulungan. O, dila. Nalpas. Perfect na. Nangapagkaginaan daw, di ba?
Naibaybayan ko ah. Ay, video niya na. Sinadya mo naman yata yan eh. Hindi ah! Kanina, binago-bago ko yung plato para hindi nyo siyempre kanina yung... Video. Dasumila. Hindi na matilmon. Pinaiba-iba ko ngayong mga plato eh. Dapat ito pa nga bakit ako to. Kaya nga inugasan ko para Ilang hindi ma... minutes na yun? Nakalagay dyan. 6. Secret. Siyempre nabayag lang ang karat ng ngalong. Dapat walang tanungan ng oras. Itong ano lang niya. Camera ko. Kasi hindi naman nakaset kanina to sa oras daw. Bigay, napasan. Ura, Gina! Disqualify ka. Buti nga, hindi ko pinakain yung shell eh. Kay tita ito. Laka ng sisiw niyan, Diyos ko. Wala na. Oh, wala na daw, wala na. Wala na. Dali. Ay, wala yung sabaw. Sarap. Galing nila kumain ng ano, kalamansi. Magtabak kayo sa... Na? Abak tansa. Naku, Gina, patay ka pag di mo binilisan yan. Kasi mas ano yung oras. Kainin mo na kasi buong itlog. Pati yung Pati yung balat, ano ba? Oy, pati puti ah. Pati dyan natangko. Ngal for the sake. Ang cellphone ko, kinis. Hoy, may puti pa. Ayan natangko pa. Balahibo, sabi kasi may balahibo eh. Yeah. Wala, di mo pwedeng ibu. May mga buto-buto. Ang balahibo talaga nag-ano. Kung natatangi ko, balot na lang sa akin. Kung kayo, tag-concentrate pa. Matay. Tumulong kayo na purawon. Ay, wal, mabalin mo't, di ba? Hindi! Suminulungan ka din si ano. Kasi yung muna mang ipin dyan eh. Oo. Matigas. Tawag doon, touch na. Tuwa na. Pati yung balat daw. Kisali. Umiyak na si Gina. Ano, manang? Balot na lang sa akin kung nanagaroon. Sobrang nabayo. Bakit ka tumatalikod? Wala na yung putok. Meron pa oh. May puti pa doon oh. Walang nagtulungan sa kanya. Ayan pa oh. Ano ba yan? O bakit? Kanina, hinabgab nila. Kanina nga, ginabgab ni mama pati balat eh. Wala daw si Mua garong nga barat. Ikaw, maliit na ano yung mo. Pati mo may bulon. Tinilmon ko. Bisa mo ka magsalita. Nakasalalay sa'yo. Pangalan mo gaming kinyada ato pa. Hindi. Ay, yan ti Aida. Daras. Uy, tagiwayo ha, pakisayo. Tingin nga ako ito. Sandali. Wala na. Oh, ikaw Gina, tagal mo. Ito naman magpatay ng oras. Oh, wala na daw, manang. Tingin nga ah. Oh, talo kayo. Oh, on off niya. Ito.